Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Oras sa mga idol, alas 8:13 tuloy-tuloy. Iti man panaga pipinadama ginata bigat. Iti programa tayo, impormasyon, intriga, ken issue. Namutay biyang, once again, Idol Lawrence Martinez and of course, mga ganto kinataka ni Tony. Idol Glenn Batuyong, para dito eye for an eye. Medyo na... Nabitin. Nabitin, dito yung saritaan. Saritaan mi dito bigat, itay ay topiko. Kasi dito nag-aawan ti kuryente. Ito mga 5:30. Correct. Dito tayo samot kahit kapag sa kwenta, ito'y 4 piece kung kanaming karon. Diba, ang mga idol? Kasi naku namin tayo, uno na nga biga ay tayo, imo na nga gundawan nga pabuya mi tay ka digitigay mi 4 piece ita ket makurangan da kadetoy 8,000 pesos. Yes, nga mawawat da iti binulan ket kunada pang 1 week lang apo. Yes, grabe yan ngem depende siguro mo. Na syempre nanginamot ti ko ito tandilata portes corn beef na pure un aya tapos na Jay di hotdog na TJ. Diba mga idol ngam nukit kita ito ngamin mga idol akata siguro isumuti pag ililuman or pag salsalosan digitiya da dumaapong kalugaran tayo dito'y Pilipinas or pagiliran Pilipinas gaputa sikaman ngamin awan ti of Obram. Awan ti of Obram, right? Agur-uray ka iti kaasin ni Apo. Ay may kang kati 8,000. Iti kada bulan. Ayuda mga idol nga ti pagapkapuanan na matla kita. Taxes yung matla nga agop obra iti nakarigrigat mga idol. Apay hindi kayo pa nagubra. Di ba? Actually, I know some. Hindi naman some, pero adamot tigitay mabilang siguro ti ramramay kon. Ada giti Pera de los Benos. Ada gito'y 4-piece mga idol. Akata, awan ito ubraan da. Ada pa ti gadgets da. Wow! Diba? Imagine ti namnamaom lang datay saglalaka lang ada gitay cellphone ti ususaran dapat hey it's iOS mga idol. iOS Apple. Di ba? Then makita mo nakarumot data. Yes. Idol Glenn. So sika kas bilang agtatax. Mo ko siya ke porpisak. Siya aminak ka na. Aminak nga I'm a product of 4-piece pero hindi naman ganun yung ginagawa namin noon. Saan nga kas JT ubra kami mga idol. At DJ ito yellow car iti gobyerno kuma supposedly ang dati pamilya ket syempre payabungan da or padakkelin da mga idol. Aging gana nga makaturpos iti anak na nadanto ti pangkabuhayan dan at DJ natawag na kahit nga sa Wendijayan na iyalokar tapos sa ada apo iti pagbiyagan dagito apo a 4-piece diba can excuse me deta ito da apo nga 8,000 para ka detay lang ko madeta para detay matrikula dagito ubing dagitay usar da agbasa syempre mga nadamot ijayan ade kalendan men ngem no sayang lang deta 8,000 pesos no saan mo't nga agubra detoy may sa akaming ti pamilya or detoy mismo nga mangidadaulot pamilya. Ada ba good effect kun bad effects na ti kastoy? Good effect akot na day imbagam idatayan Idol Glenn nga detay makatulong ti agserbi iti pag inaldaw. Siyempre day ket ano ada naman da siguro. Amuda nga kurang ti 1 week nagatagubrada mo ka DJ para 3 weeks na hanga DJ agreklamo ka pa lang naikan ka lang nga rudon agubra ka DJ supusup na haang nga DJ awalan kasi man itaw sa naman pala next week 3 weeks pa or ti masaklap ka dito Idol Glenn baka DJ 8,000 pagbayad damot lang ti utang da wala DJ pampanunutan kasi no dati ada insurance lang 8,000 binulan mabalit na nga i-insured nga credit cards lang credit isuna pabanda jay kwa
ito no, bayadak to no sumarunong nga payout, auntie, uncle, apo, awa nila. Madin Naala kayo, ano kasi talaga dyan mo nga, lang. grabe. Ngem, ala, no, kasi man, ala, kata, example, aya, kasi ba may anyo ngamin, apo nga 4 piece. DJ nga, itadda kada kayo, mangisave kay Met. Apay, umuna, di para emergency. When? Maikadwa, datay no kayo ito nagnegosyo. Inegosyo mlaingin. Ano ti kalakanta tayo, Idol Glenn? Agaramid ice. Wow, Dano, DJ, hindi pa. Ano ba, rep na? Gurikado. Alam, ada siguro, Instant na pala, J. Pura sa dapur. Sige. Oo. Anya, bati mabalin. Fishball. Fishball, mabalin ti fishball. Diba? Makurnong kayo pa, halo-halo. Dagita. Tama Ada nga, ba? Idol. Hakas mo na tumatang ti ana. Tayo sa gatres. Sa gising ko. Saksa sa ison. Napunay mo ito. Parang gimatang dyan mag-ising ko. Sa isgaya mo. Ano? Tumingin na mo ito. Nasing ko, dati agawag bomba. Tayo sa mineral. Apo. Medyo lang pa may andan. Aya, mga idol naming mga 4-piece. Kasi, no mas asa ka kadeta, awan talaga, anak ni kayat mo, sponsorship ba ni puti di gobyerno? Itata nga, di kami awan ti, anya de summer, awan mo de borada. Mapang kayo, kita-kita ti, di ka nakarubaw yun, agpadalus dati, garden dati, inka, dalus. Kasi, agbaling ka nga, ang dito yun, tikas la para bantay. Kasi di brada. Huwag ka jelatan na yung mga idol. Siyempre, agbabakasyon ita. Mabaling sikati mangkita ka dito garden da. Sikati para sibug da. Sikati mapan ko habang awan dito balay da. Agpakanti aso da. Correct. Awan ti. Di ba? Di kayo, ang pinagbabakasyon dita. Kasi di burayo, agdamag kayo. Pagpay ni Pau Alconsel na, daman tabiganin. Di ba kabigat mo Pau? Ayan, dati kad kadoami dito PNP. Kuna ni Ma'am Clarita Tangonan eh. Good morning, Lawrence and Sir Glenn. Sobramita 8,000 ti kada bulan nga addaman mayan anay. True. Deta nga idol sa cellphone bubrada. Imbes na para umbing lang. Di pa na trabaho. Grabe na pera de los buenos mo. Yes. Talaga. Di ba? Na-feel nyo ba yung na-feel din namin? Amo yun, DJ. Ada do pa iti kwada. DJ, nakachichil da. DJ, awan ti obrada. Uy, mabisina ko. So, pag kita mag-miki da. Siga ko ni apig bimiki da. Kunti dati ati nakakasad nga senaryo mga idol. Di ba? 4-piece ka nga ro din. Nakita da ka nga dati iPhone mo. Nakita da ka pa nga nakaping pinasta ko kom. Ano nga ti expect na rin dito tao ka dati naka nail extension ka na naka eyelashes. Dahil kurana mo dyan iPhone naka triple SIM. Naka trip. Ano ba kasi dyan? Ay di ko ka mo naka triple SIM. Yung Idol Glenn, sika man, hanga bang amo ba maala iti agbain no ti arwatem nagsusosyal, although ibagam nga ukay-ukay, tapos naka nail extension ka, naka kurimat-mat, eyelashes. Kapapanood mo na yun mga short reels na Chinese. Diba? Tapos malaman-laman mo. Tapos malaman mo, you are an heir of a billionaire. Tiruso lang dyan ang ay, awan na ka na nga, adanak ejenta ka style. Ay, adanak ejenta haan. Adanak ejenta level nga, tibuboy akong kot niya, banana nito kung ni strawberry na. Actually, tayang ko na tanig yung nagbiboyan ng vertical kung hindi aksyonan. Medyo AI. Pauna yan. Anyway, tapos yung pagbubuyaan, dagito yung 4-piece, imagine na naka-Netflix ka. Naka-Netflix ka 4-piece? Naka-Prime pa. Naka-Prime, naka-Disney Plus. My God. Prime water. Tapos naka-aircon kayo sa paligid. Amo tinadaduma. Tilang makasursuro naman nadaduma ka di kita yung 4-piece ya. Actually, inka mamangiror ko na yung bakit ko na yung ije nga minland back day siya. Saka ito makikita nakapila na kataduda. Sige ti maudi. Apo nakaduda mo. Tita Francia, nagdingdingin ka na ta. Ikalat sa Bali a Branch. Yun ang ikalat sa Bali a Branch. Magbayad ka ba damot Tata.
simultaneous. Ada mo bayad na daw ka nga na 18 pesos or 16 pesos na Oo, wala. di- Gamit na iso yun. pa, eh. Apo kung wala ko Inka dita Land Bank. Apo nakataduda. Inka ta 7-Eleven at dapat libre mo ti Land Bank kita. Apo nakataduda latta. So pa ko na ni Apo Albimaxi only in the Philippines ko na. Diba? Dahil pila ikan na ka lang tayo nagreklamo ka pa. Correct, di ba? Amping nga kasya dito gusto ko na. Amuyo apapalag na Oo. kayo gaputa sasadot kay lang arudon may kikang kay pa. Dito apapalag da. Oo. Dito pinagbali namin nga sadot nga rudap no. Amo ni man nanang ko idi miyembro kang pelang iti dayta sakbay kami nga nagraduar. Akat ta syempre ni ading ko with high honor, highest honors. Tapos Sa sika. siya obra anak dito ko ni mamang ko kan kastabay sumalsali kami kada kita community outreaches and community Ada namin kasi nga fairs. talaga no talaga nga kaya When? ada mo la DJ kaslalang anya collateral mo collateral When? mo kadeta DJ obra mo nga talaga tatno may i-promise mo nga obra mo DJ nga kwa Ngem, Idol Glenn, adati amok. Ti kunana, agabsent isuna. Agabsent isuna ka datay monthly nga meet up da ka datay lecturer da na daman lecturer da. Kasi hanakan hanakan masango yan. Ang tutugaw mo't lang iji sangot balay da. among deta DJ kung ano DJ kung ayaw maraming dahilan Ang masaklap Idol Glenn, haan nga nakabasan dagiti anak na. DJ Sinayang na dagiti tax dagiti tao ang maibaybayad kada kwada Sige. nagpabak ng Iso damat nga. siguron ada ref da nga duwa ada iti anapay motor da nga gagapintas Namdi da nakapag naman da nga nakapag-adal dagiti anak daan Gaputa nalulung sa bisyo Akala ko at sa na- barkada nalulung sa kaporpisan. hindi ba forever na 8,000 Anyway, imagine that dati pa pinagawat yung ti Forbes kat may sapay dito yung kita nyo dahil karakter yung ugali yo masapul nga ang kayong agsitswiti. You must be honest na talaga. At ano kas pagarigan hangkay nga honest sa si Kagos Basa tatun mo pagkatrabaho may iram-raman dahil nagsitswiti kan doon Usto. dahil tati talaga nga kaya't po nga ikwat at i-reiterate dahil Yes. pinagbalin tayo nga ano dahil kina honest. yes dapat honest tayo antay nga sitikan Narigat ti sweeting wo kusit. nariyati mang balbalaso ba Nagaya kusit. Amo yung amo mo nga kasjay nga. Pero dalos bueno sakit no kayat yung aming hanga na katan na pintas ti pinagturog yun no ibagayo ti agpepeso. usto Sa bagay sinusweeting ka at least dito magkide porpis ito asan na mo yung sweeting baga nga 48,000 at least kung nagmadimot at siyempre si ka nga agbaybayad ti tax. Diba? Ngayon, again mga idol, hanyo kad nga kuskusita nan iti gobyerno, hanyo nakailablaban yung arod nga unfair, corruption kada kay mo timang korkora. Uwan. Diba? Ti Nakapahay blood naman ti BP. ti rigap da. Oo, ken na mga idol, amin pa dati ay baga pageng ka idol Glenn. Dapat dati amok. In sweetik na nga nagsakit. Hala. Tapos, idinadoktalan datay head TDSWD, intolerate na. Apo nagrigaw mo to. Kahit mga artikas dyan, you're lying. I mean, you are living in a lie, mga idol. Hang Nga, kayo, diba? hang ka nga makaturugan sa magaglalalong yung bagang nagsakit ka at bagag sublin to Oo, nagbalatag kang ka, data sakit mo. Yan na maswitik ka, balangkante. Ako nada. Ala Oh, di ba? At least maging honest lang tayo sana sa ating mga sarili. At ilukluk mo, magbagi tayo mga idol. Agaam mo tayon dito. Ala ako. Hey! Pati kang pupuntutan. Anymore, Idol Glenn, iti usapang purpose. Da kayo nga mga minga agawat ti purpose aket amuyo nga ano dito yan amuyo nga i-budget amuyo nga amuyo ti talaga nga pagturungan na amuyo dite wants and needs yo so kung madedye wants yo nga talaga ket apo iset aside yo pa lang apo de nakawag tag 8,000 makagatang agtis na pintas ka Cellphone! imbes nga DJ bagas yo cellphone di ginatag mo ano
Kasapulan ni nanang mo. Kasapulan ni inam, di ba? Tapos kasapulan tabalayo. Tapos, Kinatag mo cellphone. paulay kang baril. Sa mundo mo lang mapukaw. Laspak, mga idol. Sayang lang, tay taksyo. Nga iba'y bayad yo, mga idol. Alabo. Kaya Ano timot? Kablawon ng ano ni Ralph Salazar Eugenio. Sarap pareng Glenn. Ano paring Ralph, di ita lapas. Lapas. Pagkabigat niya po, dito lapas. Yes. Apo, Kaya kaya impact more ka na reason. bara, bigat. Nabara ta ko ayo tata dita. Ta syempre ita na nga to. Wala nga to, tapos bumaba. Sandons. Sandons ta lapas. Diba? Sa tapay lang, Dahil- babara dito. Gapo ka Wow. na ito yung han nga mapakpakadaan. Wow. Mapakadaan tayo din, mga idol. May adresan. Gapo ka na ito yung panangi Riv Reveal. Dito yung pada amidja. Tikas ito yung inuugma nga aramid, mga idol. Pagkadatan mo aro Ala, plastic mo, sakbay na ka mabipi. Ilang tabigat. hanggang mo nag-high blood ka High blood ako. gagangila deta ta Kung pati siya. kamao ko. Amo yun di kita pada nga kakadwa tayo ti purpose akat. Amo dapat amon tayo ti talaga nga goals ken napay naramid deta purpose gapo tatulungan ta kayo. Hang kayo nga reklamo ta matulungan da kay pay. Correct, mga Ken may idol. sapay amo yun ti dapat yung gatangan nga umuna before kayo nga kuha nga anya deto yun. Ti Ang masapul gatang- yun. Ti kasapulan yung gatangan nyo hanga di kita jakam mo. No anda pala ang cellphone mo nga may takot isulat o sarong pa lang. Oh. Galing ng maasunsyon ko na yung pagkabigat mo. Ala, may takas kapit jay. tumalitan. Sa may sabay, so nga talaga nga kuha tayo, titinulong tayo, dapat tulungan. Agyaman kayo kidi, tada kayo ti beneficiary. Correct. Okay, so dahil lang, sak ni Idol Glenn Batuyo. Sakbay nga agpupungtod, dati ko kadwak mo. Agkikita tayo tumantong bigatin. Sabay ko mata na paragsak na kayo. Ken adamot na awala yung Adal yun. adal kada kami. Okay, bye-bye. Alright, mga idol, sakbayak mo kagbara. Numutoy biyang idol Lawrence Martinez siniraga na po dagitay kinadwak apo ngay may nagserve di biyang itiya technical ni idol Steve Raguro ay kasapa itimat biyang ti digital ni idol Glenn Batoyong parang imatmato ni Ma'am Leonora Pio. This is 99.5 IFM Lawag Tatak RMN. Ito